Alright, what's up mga idol, no? Yan. So, nagbabalik na naman si Ride Trip Motovlog. Music keeps me dancing. So, dahil natagal na tayong walang vlog at ilang buwan na rin na wala tayong vlog, no? So, nalabas tayo ngayon magbablog. Tsaka wala rin akong ginagawa sa bahay. Taong bahay na lang din ako. Wag. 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 Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Di ba? May bata agad, pabomba. Tsaka wala namang tao sa paligid. Paano masabi? Sumayaw, sumunod sa sex bomb. So sana ilang bonding tayong walang upload. Sana hindi sira pala. Sana hindi sira tong mic. Dahil matagal lang nakatingga dito sa helmet ko. So hindi tayo dadaan sa mga highway. Dito tayo dadaan sa sa mga barabarangay. Para maka-public na yun? Public reaction, ganun ba yun? What? Bro, what are you talking about, man? Yan, yun yung vlog natin ngayon. Public reaction ba yan? Hindi ko alam Pag sa mga highway kasi tayo, hindi kaya ng camera pag yung mga malalayo na. Makikita naman sila kaso malabo na. Ganon. Hindi ka pwedeng magpreno ng bigla doon kasi mabuhangin. Kagaya nito, mabuhangin. Kahit anong kapit ng gulong mo, dudulas at dudulas ka pa rin doon. Punta tayo doon sa boulevard. Yan. Sana marami ng tambay. Maraming nagtatambay doon paghapon. Wala pang tao. Mainit pa kasi. Dito nga pala ako nun nagtago ng sticker, nagpa sticker hunt dito sa may boulevard. Doon banda sa may mismong paliko. Doon ako dati nagtago ng sticker. Inipit ko sa mga ganyan, no. Yung yung barrier niya sa sa gilid ng daan. Dito banda. Doon ako nagtago. So ikot kaya tayo sa bayan, no? Try natin umikot sa bayan para maka-public reaction tayo. Sigma 250 public reaction. Ewan ko kung tama yung sinasabi ko, ang public reaction Tama kayo. Ako naman eh. Tignan ko na lang sa YouTube mamaya kung ano yung itatitle ko. Siguro hanggang bayan na lang yung iikutin natin. Dahil paloobat na rin ako. Yun, no? Bilis si kuya.
Nag left and right pa sa likod ko eh. Left and right. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Shoutout nga pala kay Pops Jet D Makaputot Vlog. Yan. O yan, na-shoutout na kita sa vlog ko. Yan, idol natin yan. Follow nyo siya sa ano guys, sa TikTok, Facebook, and YouTube. Magaling ano yan. Magaling mag ano yan, mag patawa. Traffic lang dito, traffic. Oh. Oh, subway. Subway si kuya dun ah. Left and right. Left and right. Tapos ikot ulit tayo, daan ulit tayo doon. Dadaan ulit tayo doon. Hindi na to yung ano eh, public reaction eh. Ano na to eh, ikot vlog. Ikot vlog. Ikot vlog in bayan. Ikot vlog in bayan na to. Mukhang nabubuang ako dito sa vlog na to ah. Sana all. Dito naman tayo dadaan. Labas tayo ng high school. Wala palang pasok ngayon. Right guys, so dito ko na nga lang tatapusin ang aking vlog. Wala, hindi na to ano, public reaction vlog. Ano na to, U-turn vlog. U-turn and left and right vlog. Left and right. So yun guys, hanggang dito na lang. Please like, share, and subscribe. Peace out. A few moments later.